Aabot sa 20 barangay sa lungsod ng Dagupan ang lubog sa baha dahil sa bagsik ng habagat. Higit 200 pamilya muling inilikas sa mga evacuation center. May live report si Russell Semorio. Russell. CJ, bago tayo umeri kanina ay bumuhos pa yung malakas na pagulan, kaya naman ay medyo lumalim pa yung level ng baha doon sa mga binabantayang barangay. Patuloy ngayon yung isinasagawang rescue operation ng City Disaster Risk Reduction and Management Council at posible pang madagdagan yung bilang ng mga evacuees sa mga evacuation center. Hindi pa man tuluyang nakakabangon ng lungsod ng Dagupan dahil sa hagupit na mga nagdaang sama ng panahon. Nalubog na naman sa baha ang aabot sa 20 barangay. Hanggang 6 na talampakan ang lalim ng baha sa mga low-lying barangay tulad ng Maluwod, Pantal, Lasib Grande at Lasib Chico. Pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan sa may sentro ng kalakalan ng lungsod ng Dagupan. Aabot sa 2 hanggang 3 talampakan yung level ng tubig. Kaya naman kung hindi mga kuliglig, mga bangka yung pangunahing transportasyon dito. Ayon sa CDRRMC ay pangunahing nakaapekto umano sa mataas ng level ng baha yung nararanasang high tide at ang pag-apaw ng Sinukalan River. Naging pahirapan ng rescue operation ng otoridad. Kasi yung mga may kababayan tayo na kinukuha na namin sila nung may araw pa. Kaso hinintay pa nilang lumalim at saka sila nagpalikas. Nananatili sa mga evacuation center ang aabot sa higit 200 na mag-anak o katumbas ng 855 na katao. Ang bahay ng pamilya ni Jaime sa Barangay Pantal, posible raw na bumigay anumang oras dahil sa lakas ng agos ng tubig. Yung sa bahay namin malapit ng abutin. Kaya nag-evacuate na kami rito. Magigiba na yung bahay ko. Tabingi na kasi. Malalim na po dun sa amin hanggang sa tuhod na, nakapasok na po sa loob ng bahay. Posibleng manatili pa ng ilang araw ang baha sa lungsod kaya tiniyak ang sapat na supply ng pagkain at gamot para sa mga evacuees. Nilinaw naman ng otoridad na wala pang epekto sa pagbaha sa lungsod ang pinapakawalang tubig mula sa San Roque Dam. So, yun nga yung pan natin, kahit hindi umuulan dito sa Dagupan, kung umuulan naman doon sa mga matataas na parte ng Wan, umaagos dito at nag-iitsit sa may Pantal River. CJ, hirap umanong mapasok ng mga rescue team ang ilang barangay dito nga sa may lungsod ng Dagupan dahil na rin sa agos ng tubig at lalim ng baha. Nagpapahirap din umano doon sa kanilang operasyon yung mga nakaparadang sasakyan sa mga kalsada. Dito sa may kinaroroonan natin sa may Tapwak District ay aabot na sa may tuhod itong lalim ng baha. Kaya naman pahirapan din yung pagdaan ng mga sasakyan. Yung mga light vehicles na dumadaan dito ay talagang mahihirapan sila kaya tanging mga malalakas lang yung loob ng mga motorista yung dumadaan dito sa may parte ng kalsada. Nagtungo din tayo kanina sa may evacuation center, no? At napansin natin na nagpamahagi na rin na ang ilang mga may mabubuting kalooban ng relief goods doon sa mga pamilyang apektado. At napansin rin natin dito nga sa may lungsod ng Dagupan na may mga pangilan-ngilan pa rin na patuloy na lumulusong sa baha. Hindi nila alintana yung mga sakit o pwede lang makuha na ipinapayo naman ng City Health Office. At kausapin natin ang ilan sa mga ito. Ito, magandang hapon. Anong pangalan mo, kuya? Lian Season, taga mga tarom nga pala. Ayan, Lian, bakit patuloy kayong lumulusong sa baha? Nanghuli lang po kami ng isda dahil wala na po kami makain. So may mga isda nahuhuli dito? Wala pa sa layo na rin ng nilakad namin, wala pa rin po kami nahuli. Ito naman, thank you Lian. Ikaw naman, kausapin ka namin. Bakit patuloy kang lumulusong sa bahay? Hindi mo ba alam yung mga sakit na pwede mo makuha? Alam naman po. So, sinamahan ko lang po sila na manghuli ng isda. Yun lang po. Nanghuli talaga kayo ng isda dito sa may downtown? Actually, kami sa Lyceum po. Opo. Okay, maraming salamat. Anong pangalan? Howard Vargas po. Harold Vargas. At patuloy din CJ na ipinapanawagan ng mga otoridad na hanggat maaari ay kung lulusong man sa baha ay magsuot ng pananggalang tulad na lamang ng bota para makaiwas sa mga sakit tulad ng leptospirosis. Yan muna ang pinakahuling balita. Balik sa'yo, CJ. Maraming salamat, Russell Semorio.